Dito na nahibaw ang mga tao nga dito di ay mga kagilaan. Kinini ang dito di ay ang Vice Presidente. Ang kagabiin ni Duaw Sab sa Basilica Minore de los Santos Niños si Vice President Sara Duterte nga why publicity sa iya mahigala pagbisita sa Subo o sa iyang pagbisita sa Basilica. Straight to the point. Nakita na lang sa mga tao nga dito di ay ni apil og simba mahigala. Si VP Sara simple kayo kaghapon, ga t-shirt lang mga sukitig paminaw dito sa Basilica o ang mga tao dito mga kagilaan ni Alibugjaw pagkakita mahigala ni VP Sara. Straight to the Na point. dito di ay mga kagilaan sa Basilica ni apil og simba. Dito na nahibaw ang mga tao nga dito di ay mga kagilaan. Kinini ang dito di ay ang Vice Presidente. Panahon sa simba wa gyud maragwa sila masayod nga naa. Iipon lang sa kinabag-ang duot sa katawhan.